Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, mga lalabs, nandito ako ngayon para sabihin kung ilang days ba bago pumasok ang PesoNet. Because sa isang video ko dyan, marami po yung nagko-comment at nagtatanong kung kailan ba, bakit ang tagal ba daw pumasok ng pera kapag ginamit nila yung PesoNet. Bakit nga ba? Ano kayang dahilan? Bakit kaya ang tagal pumasok ng PesoNet? O, diba? Ngayon, aalamin natin ang dahilan kung bakit matagal siyang pumasok. Bakit hindi siya real-time na pag-transfer mo, andun na agad ang pera sa GCash or sa bank mo. So, dyan ka lang, aalamin natin ang dahilan kung bakit delay siya at hindi siya real-time. So, bago natin simulan ang aking video, mga lalabs, baka naman, just hit or click the bell button there below para maging updated pa kayo sa mga video na aking kayo. Stay tuned and keep on watching. Nandito nga ngayon si Teacher Ving para sabihin sa inyo or aalamin natin kung ano ba yung dahilan kung bakit hindi po nare-receive agad yung pera kapag nag-transfer tayo using PesoNet. Bakit nga ba? Ito po ang dahilan. Unang-una, si PesoNet po is meron po siyang cut-off. Hindi po siya real-time. Katulad ni Instapay na kapag nag-transfer ka, automatic seconds lang, nandun na agad yung pera sa bank or sa GCash mo. Si PesoNet po is delay po siya. Hindi po siya real time. But then, take note mga lalabs, legit naman po si PesoNet. For example, nag-transfer ka ng 3 PM. Remember po, 3 PM po is cut-off po nila yan. So, kapag nag-transfer ka ng 3 PM, 4 PM, or 5 PM, tomorrow nyo na po yan marireceive. Kasi ipaprocess po nila yan kinabukasan. At yun nga po, kapag nag-transfer ka naman ng weekdays, weekend, not weekdays, sorry. Weekend, pag nag-transfer ka ng weekend, ito naman po ang masaklap, lalo na kapag nagmamadali ka, diba? Gusto mo na agad na ma-receive nung taong pinadalan mo yung pera. Pero, sad to say guys, kapag nag-transfer kayo using PesoNet, kapag weekend, makukuha or marireceive po yung money, Monday or Tuesday na po yun. Take note, delay po talaga yung PesoNet. Hindi po siya real-time. Kaya, wag po kayong kabahan if ever na nag-transfer kayo at hindi agad pumasok. Kasi nga, hindi po siya real-time. Legit naman po siya. Yun nga lang, delay lang po talaga siya. Lalo na kapag nag-transfer ka ng lampas ng 3 PM kasi may cut-off po sila. Until 3 PM lang po yung pag-transfer ng money using PesoNet. Kasi nga, tomorrow mo na yan marireceive or tomorrow na po nila yan if a process. Ganun din kapag weekend, pag nag-transfer po kayo using PesoNet, is marireceive po nila yan Monday or Tuesday na po yun. Yun po ha. Kaya wag kayong kabahan kasi nga, delay lang po talaga siya pero darating din po yung pera na inyong transfer. If ever po na hindi naman po dumating, ito take note mga lalabs, ilang days na, taranta ka na lalo na kapag malaking pera yung pinadala mo. Ang gagawin po natin, ay advice guys na ilang days na, diba? Nag-transfer ka ng weekend, then Monday, wala pa din, Tuesday, wala pa din, then Wednesday, wala pa din. Ang gagawin nyo po is tawag na po sa customer service para i-follow up kung ano nangyari. Kasi may time na nagloloko po si PesoNet. Ayan, yun lang naman. Kasi ganun yung nangyari sa akin. Ilang days na, but then hindi pa rin dumating. Yun nga, nagloloko pala si PesoNet. At yun nga, bumalik naman yung pera dun sa bank kung saan nanggaling yung pera. So, yun nga lang mga lalabs. At kung may mga katanungan kayo at naguguluhan at kinakabahan, feel free to leave your comment there below para masagot ko ang inyong katanungan. So, that's all. Thank you for watching at baka naman palambing sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at nanunood nitong video na to. Baka naman po, just hit or click the bell button there below para maging updated po kayo sa mga video na aking gawin. So, bye guys! Thank you for watching and see you on my next video. Bye everyone! I love you all. Bye!